Every breath you take and every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. And every single day, and every word you say, every game you play, every night you stay, I'll be watching you.
bike left. Ano nga tayo yun? You like it? You like it? It was so fun. That was fun. Oops. It's mine. It's for daddy. Ang piatos. Di ba yung pong piatos? Bring na rin. True. Hi! Yun. Para
Ben may ano, may space pa. Oh my god. Oh my God. Beautiful. It's so good. Look at the dog. Look at the dog. Hindi naman duck yun. Ano po dito mama, ang tracking lang po na mula dito, yung ang may motor doon sa baba. Ang kinagustuhan dito sa biyabit niya po, may Miamit, may Pulse Miamit po. Yan sa kabila. Pulse. Miamit Pulse. Drew, stay here. Yun po dito. Kaya lang, ang naka-okay ngayon. Sa kabilang bundok pa yun. Ah, 8 hours pa pumunta Pinatubo. Kaya lang, start nila dito 11 to 12 ng madaling araw. Ah. Oh yeah, pop, pop, did the dog, did. Dog, did. Dog, did. Oh yeah, pop, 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 pop. Come here, Drew. Wait, what's that? What happened? Oh, What happened, baby? May tulkul dun sa... Mommy, what happened? I'm hurt. Oh, you okay? It's okay, mom. Kitang-kita pa sa video. It's okay, mom. Picture. Let's go to picture. Let's go to picture. Dali tayong pagkain, babe. No? Tip na tayong Drew. Bumagsak yung sa pinakababa doon. No? So, kasi napakalikot na eh. Sa ito. Nataran na daw. Sakay mo na lang sa susulat sa loob, no? Sa loob na lang. Sir, ating kay Kenneth? Ating Pulse Kenneth malapit? Ang na nakatulad dito ng dinuldas, bali apat lang. Habang nang muna, atas mula, at pagkikirin dito. Pagkikirin dito. What? Give me the picture. Give me the picture. Kita na sa wagim sa akin ko. Picture, picture. Picture. Picture, picture. Picture, picture, picture. Kinokontrol niya yung pagbaba. Nadahan-dahan. Pagka weekend, oy, dakal mo undag yan eh. Opo. Dakal mo rin. Opo.
Tingnan mo na ako buong Mr. King kay Albert Fernando. Kaya Facebook? Opo. Ay, sorry. Whoa. Yes, yes. Hindi ka ba, Koy?